I know, deep up my feet. Pabigay na lang po. Salamat. Merry Christmas. Okay, kain na kain. Kain na kayo. Buli mo rin, ipilang mo ni kabuok. Tulo mo rin ni kabuok. Ay, singon. Kain. Patagam mo rin ni kabuok. Ay, patagam man to. Bumpay. Lupay ka lang muna mo ng Di masudaan ba ng guwante? Puro magatun ng kitlis ka ng guwan. Kani ha? Kain na kayo. Kain na. Sama na ako na. Ito wow! Kami na lang. Kami na lang. Kain na kayo. Boy. Oh, your favorite niyo oh, yung calamaris. Ang naghan lagi ni manok pinaupo. Kato na lang na. Kato yung katong Pinahajat ito yung majak. katong Hindi mo ano lang, bilang oh. Ano yung pinahasang? Ay, ay. Kami mo eh. Teng. Ano ang kasigaw o kawas to? Anong sigaw? Siguro ba? Sino gusto muna? Ito na ang pagpapalala. Matamado daw sa kalibo. Ito na, ulo ba? Ihulog na ang taraw. Wala ka na, why? Number 1, tingnan ko lang kung ano hindi nakuha ni V. Buksin na. Mamaya. Number 2. Number 11 mo ni kasi bronze briga. Number 2. Okay, buksan! Dyan sa mga jackpot-jackpot na. Ay, di ba dati din malaki? Ano yun eh? Uy. Big shake yun eh. Binigay ko ni Bet yan. 200 na yun. Agto na lang mo pa. Hindi ka buy one take kompon. SM. Hindi mahal yan sa original Puro may rice cooker eh. Magbinjo na. Tuwalya mo eh mo. Dahil mo pa yung nakatuwalya. Karami pa yung
Kasi bablog to. This is my pinsan. Ayan. Aw. E-boy. Uy, Miguel. Yan. Uy, si Inting. Wala tingog-tingog. Kain na. Gutom. Beth. Get your plates. Hello, guys. Merry Christmas. Guys, pag kayo